Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Mama P and my baby Saif. Now si Saif, meron siyang lagnat. May ubo po guys. Pagkatapos po nagtae, ito naman po ngayon ay ang nagkaroon siya ng ubo. Hindi ko alam kung paano nangyari. Ayan ho. Nagpasober po siya. Katsang ni mama. Baby Saif ni mama. Ayan oh. Oh, look at the camera anak. Get well soon ha. New Year na New Year ah. Oh, say hi to them. Sabi mo hello guys. Nice. Miss you all guys. Na. Thank you for the prayers for my baby Saif ko. Ayan po siya ngayon guys. Kaya palagi siya naiyak. Nagigising na madaling araw. Nag-iiyak-iyak. Kasi nga inuubo po siya. Baka yung lalamunan niya. Pero lucky kasi may oxygen siya. So hindi ako masyadong worried kasi nga pag may oxygen at least nakakatulong sa kanyang lungs. Diba anak ko? Oo. Yan po siya. Oh, yan. Oh. Yan. Kita nyo po. Ayaw magpalapag eh. Sinend mo na doon sa kaibigan mo. Ang alin? Sorry. You're vlogging. I'm sorry guys. Hi guys. Ang handa po namin today is sopas lang po. Kare-kare later. Oh, later daw kare-kare. Yun lang po. Okay na po yun. Thankful to God. Kasi kahit papano, meron pa rin po kami handa. Yun lang ay para hindi lang tayo mawalan ng handa sa New Year. Para at least buong taon, meron tayong makakain. With God, no? With the bless of God. Tsaka yung tingnan niyo po ang katsang ko, oh. Tingnan niyo pong buhok niya po. Nasa agtang lang ang buhok niya. Panot na po to. Bata pa po siya, guys. Panot na ho. Wala na pong buhok. Hindi naman po ako ganyan. Nung maliit po ako, dami kong buhok. Mga kapalang buhok sa itim na itim. Pero pagdating po sa anak ko, ilan lang ho yan. O, ayan. Bata na po siya, guys. Bata pa siya, pero mukha na siyang 40. Kasi wala na siyang hair. Ayan, nakita niya, guys. Taas noo to eh. Taas noo. Pray nyo po guys na maging okay po. Ginki anak ko ha. Gumaling siya. Maging maayos. Grabe, pagkatapos po. O nga pala guys, di ko pala nasabi sa inyo yung results ng kanyang to the echo. Ang sabi ng doktor, okay na po yung hypertension niya. Yung the echo, pero ang kailangan lang po, continuous pa rin po talaga ang oxygen. Pero sinabi din ng doktor, pwede din naman tanggalin yung oxygen sa araw, pero sa gabi kailangan ilagay ang oxygen sa kanya. Kasi yung saturation ng oxygen level niya, mayroong tendency na bumababa. Kasi nakaraan, 97 na nasa 92 lang siya. So, hindi pwedeng ganun kasi kapag tuloy-tuloy na 92, makaka-apekto ulit sa kanyang heart. Kaya po siya nagkakaroon ng oxygen. Kaya, yun lang po sana pinagpipray ko. Sana totally mawala yung oxygen niya. Kasi, ang mahal din po ng oxygen. Ay, Diyos ko. Grabe. Sana guys, patuloy po kayo guys manood ha. Click, like, and share. Comment down below and subscribe po guys. Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo. Ito po, New Year na New Year. Yung anak ko ngayon. Happy New Year from Mama P and Baby Saif. Bye-bye guys.